Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, La Cochera Family. Kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para kayo ay maging updated sa aming YouTube video. So ngayon guys, gusto ko lamang sa inyo i-share yung aming nabiling DIY clock. Ito ay aming nabili sa Mr. DIY sa Monumento Branch sa halagang 330 pesos lamang. So ngayon, halika guys, samahan nyo ko para buuin ang aming DIY clock. Ibang klase ng design guys sa Mr. DIY, pero ito yung aking nagustuhan o aming nagustuhan ng asawa ko kasi color green. Blue sana, kaya lang mas maganda yung design na to kaysa sa mga design na nandito sa screen. So, natikit na natin ngayon guys yung mga pang design sa gilid. So, yung mga kalat tatabi muna natin para medyo maluwag sa ating munting lamesa. So, ngayon guys, maglalagay na kami ng mark kung saan namin ilalagay yung aming DIY clock. Medyo mataas siya, kaya yung aking panganay na lang ang magkakabit muna or magmamark sa aming wall. Para mapantay yung pagkabit mamaya ng aming clock sa wall. Nilalagyan ng mark yung para sa mga maliliit na hands. Okay, para dito.
Yung panganay ko na lang pinagano ko kasi mataas eh. Hindi ko siya abot. Yan, 11. 10. 11. So, konti na lang guys. Yung pinaka gitna na lang ang aayusin po namin. Ngayon, lagyan natin siya ngayon ng battery. Para matesting natin kung siya pa ay gagana na. Okay, na yung pinakahuling gagawin po natin bago ikabit sa wall. Magana na yung kanyang kamay guys. Anong oras na ba? Para maayos natin yung kanyang hands. Seven to mo. So medyo ano lang siya. Mahirap lang konting i-adjust. Kasi nakatikit siya ng gusto sa likuran. 7.3. 703. So, 703 na lang. Yan. Yan na natin sa ganito muna oras. Then, ikakabit natin siya sa wall natin. Alisin muna natin yung sticker guys para pagkabit natin sa wall. Yan. Okay ba? Yan na. Tatay? Sige. Diin mo para ano siya. Ito ang aming DIY clock na nabuo namin ngayong gawin to. So, ganyan siya kalaki. Sa halagang 330 pesos lang po na nabili namin sa Mr. DIY Monumento Branch. Magkakaroon na tayo ng sarili nating clock na tayo mismo ang mag-design. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to like, share, and subscribe. La Cuachara Family. Bye!